Guys, nagluto ako ng marinated beef. Iniwa ko yan guys ng maliliit lang, manipis. Para madaling maluto. Pero bago yon, pinakuluan ko muna guys yung beef. Na galing pa yun sa Tagaytay. Ayan. Tapos, minarinate ko at nilagyan ko din ng konting gulay. Ayan. Sarap. Yan guys. So, yan guys, nung marinate ko guys, nilagyan ko rin ng paprika. Kaya mamula-mula siya. Ayan. Sarap. Kasi ayoko ng puro karne. Ayan. Para makakain din yung mga anak ko na may gulay. Kahit konti. Diba? Sarap. Sarap, sarap. Yummy, yummy. Pang-anayin namin guys, dinner. Pero wala pa yung mga anak ko. Malalaki. Nasa school pa. Yan. Tapos yung isa, pauwi pa lang niya galing trabaho. Oh. Guys, may pasalubong yung panganay ko, Jayco. Ayan, sahod. Sahod na naman siya. Ayan guys. Bali, anto? 2 dozen. Ayan, bagong sahod yung anak ko. Ayan guys. Dati guys, makakabili ka lang nito sa Marky Mall. Ngayon, meron na sa SM Clark. Ayan. Ayan. Ito ang favorite ko guys. Tsaka, matcha. Isa lang matcha. Ayan, favorite ko yan. Ang alcapone and matcha. Maswapet ko lang. Yummy, yummy. Apat na alpha